Tune up. Tune up kita ng Original 1. Okay. Yung valve ini is 15 isulak yung clearance mo. Siguro mga 20. Oh, halong pa yung ano, yung pinaka makapal sa pillar gates. Wow, halong pa. At yung valve clearance niya is 15 inch. Kaya natin yung adjustan. Adjust na tayo ng ano, short method para hindi na tiyawan, galawan pa, tiyawan ikot. Tapos adjust na ano, uno, tik uno kag tik 4. Na yung ano, trace protection yung uno, 4. Kailangan tayo ng ano, marking para hindi tayo masalang. Okay, paling adjust na tayo ng doors at saka exhaust na number 1, exhaust na number 4, L-Tech na ano,
exhaust na number 1, intake number 4, ang number 2. Okay. Uy, naglag. Presyon. Ha? Wag. Pakilo na lang ah. Ha? Alang-alang ko?
Wala ko gabaton, rescue pag Sabado. Sabado ya, way ko gabaton, rescue kay... Ha? Alang-alang ko, Big. Alang-alang. Multicab. Wala sa mo ano lang, kung gusto paguyod lang. Paguyod. Ha? Kaso dala na yung katrisikol ya. Taga di na? Kasulog na siya. Ako dati si, ano? O, balon sa liyog be. Mula nga lang ko sa. Kanik si busy. Ha? Gutom na ko. Patsana ko yung mga. Teresteg. Patian niyo ko na kung sa live. Huwag natutong ako. Grabe yung ball clearance siya. Pinakadamol sa pillar gauge, halog pa. Sige, ano yung tipo nga bunga chinikong? Grabe ba ito? Sino? Iya. Bow. Grabe siya. Paano niya lang ng pera niya? Galo yan. Balaki siya nga. Kabala lang. Tapos niya lang kung mga.